Hi Sunshines! Welcome back to my channel. It's your girl Maggie. So, for today's video, yung gagawin po natin ngayon is mag-unbox po tayo and mag-review po tayo ng product. So, nag-order po kasi ako ng ring light last week. So, dumating na po siya ngayon. Actually, pinick up ko po siya sa AP Cargo Angeles branch and ito na po siya. Yan. 36 centimeters po to, or 14 inches. Tapos, may kasama na din po siyang stand. Yan. So, titingnan po natin kung gaano siya kaliwanag and kung worth it ba yung price para dun sa quality ng product. So, ayan. Without further ado, let's get started. So, ayan guys. Bubuksan ko na muna siya. Ito na siya guys. Na-miss ko na po yung plastic. Ay ko, sakit. Tinamaan ako. Na-open na po natin siya. Okay. May parang foam po siya sa loob. So, ito na siya guys. Yan. Baka malaglag. So, ito po yung laman niya sa loob. Kung makikita nyo, ito po yung mismong ring light. Tapos, yung adapter. Ewan ko kung adapter ba to. Yan. Kung saan po siya sinasaksak. Tapos, yung remote. Yung ball mount. And yung phone holder. Yun lang po. So, i-set up na po natin siya. So, ganito po kalaki yung mismong ring light. Yan no. Laki ang ulo ko. Yan, ganyan po siya kalaki. And, ito po yung kung saan may isasaksak yung adapter. May dents po siya dito. Ayan guys, kung nakikita nyo. Ayan to. Ayan. May dents po siya. Saksak natin siya dito para makita natin kung gaano siya kaliwanag. Ayan guys, umilaw na siya. Pag nasaksak na po natin siya, iilaw po ito ng color blue. Ayan. So, try na po natin siyang open. So, ayan. Ganyan siya kaliwanag guys. Maliwanag siya, in fairness. Yan. Tapos, pwede po natin siyang taasan. Ay, todo na pala siya. Babaan. Yan. Ito ata yung mix light. Tapos, wait. Tingnan natin kung hanggang anong taas siya. Pwedeng parang i-up ganun. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, liwanag 6, 8, 9, 9. Yan, hanggang 9 lang. And, try naman natin siyang i-switch. Ito po yung parang, yung white lang, pure white. Tapos, ito naman po yung yellow light. Good for photography po ata yung mga ganito. And, ito po yung mix. Yan guys. So, isa-set up naman po natin now yung stand. So, I'll be back. Wait lang. Ito yung stand niya, guys. One thing na hindi ko gusto sa stand is yung packaging niya. Kasi, look, ganyan lang siya. Ito na yan. Yan. Feeling ko, hindi masyadong maayos yung packaging. Pero yan, tingnan pa din natin. Diba? Baka hindi naman kasi kailangan yung product sa loob. Wala yung gunting. Meron ko po siyang plastic sa loob. Pagka-open ng box. Yan, ito lang yung naman yun. At yung stand lang talaga, black stand. And ganito po siya.
So, kabit na natin siya. Wait lang. Ito muna yung ikakabit. Dito. Ito. Ito. So, wait lang. Ayun nga guys, na-setup ko na siya. Medyo nahirapan akong i-setup siya kasi ang lambot ng ng stand. And nalito ako dun sa mga nilala ko na tornilyo. Pero so far, ito, maayos naman siya. And ito, papakita ko na siya sa inyo. So, ito na po siya guys, ng my ring light. Yan na po yung effect niya. So, yung mga nagsasabi po na clear skin ako, hindi po. Yan, kitang-kita niyo yung mga flaws sa mukha ko, yung mga discoloration, pimple marks, and itong mga to. So, itry po natin ulit na tingnan yung brightness. Okay. Yan. Ito po yung pinakamababa. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ayan po yung yan po yung brightest niya nung mixed light, and medyo masakit siya sa mata. Kailangan ko pa talagang itodo yung brightness ng phone ko para makita ko yung sarili ko dun sa phone. Kasi natatakpan na siya nung tawag dito? Nung ilaw ng ring light. So, itry po natin siyang i-switch light. Ito po yung cool tone. Yan. Ito din po yung pinakamataas na. Try naman natin siyang babaan. Yan. Yan po yung pinakamababa. And last, yung warm tone. Yan. So, guys, ganyan yung itsura niya pag nakalagay na kayo sa phone holder ng ring light. Yan. Maganda naman siya. Na, yung iba kasi ina-achieve nila yung parang circle effect sa eyes. Yan. Yan. Kitang-kita siya. And para sa mga vloggers, okay na itong 36 cm. Nabili ko to sa halagang 1,250. Yan. 1,250 pesos po. And yung plus yung shipping. So, umabot ako ng kulang-kulang 1,700 ata. Kasama na yung shipping. Yan, pero worth it naman. Maganda naman siya. Even though pangit yung packaging kanina. Nakita niyo naman na parang kinulang sa plastic yung stand. Pero okay lang. Yung stand, hindi siya ganun katibay. Pero pwede na. Kaya niya namang i-hold yung mismong ring light. So, ayun lang guys. Sa mga nagbabalak bumili ng ring light na to, ilalagay ko yung description sa baba. Kasi sa Facebook lang ako bumili. Tapos yun, sobrang daling kausap ni Ate Mary. Sa kanya kasi ako, hindi ko alam kung Ate Mary or Ate Marie. Pero sa kanya ako bumili na to. And sobrang accommodating niya talaga. Kasi pina-reserve ko lang to eh. Hindi ko naman in-expect na i-reserve na talaga kasi sobrang daming bumibili sa kanya. Ayun lang. Yung maganda pa dito is nung Monday ako nagpadala sa kanya ng bayad. Payment first kasi. Nung Monday ako nagpadala sa kanya ng bayad. Tapos, nung Tuesday, dumating na siya via AP Cargo nga. Tapos, kanina ko lang siya na-pick up kasi wala. Tinamad ako kahapon eh. Ayun lang. So, all in all, dun sa product, 10/10. Sa seller, 10/10. Sa AP Cargo, kahit ganun yung packaging. Pero yung sobrang bilis na delivery and mukhang wala namang sira tong product, 10/10 din. And, ayan, looking forward na mas makagawa tayo ng mga good quality videos soon. Kaya talaga binili ko tong ring light na to kasi gusto ko na makagawa ako ng
magagandang content, magagandang quality ng videos. Yun, gusto ko malinaw, ganyan. Para naman, diba, pag i-upload ko siya, good quality siya. Ganun. So, ayun lang. That's all for today's video. Kung nagustuhan nyo, please leave a thumbs up. And don't forget to subscribe on my channel. Hit the notification bell below para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload. So yun lang guys, kung may gusto din kayong i-content ko, ganun, feel free to leave it on the comment section below. So ayun, see you soon. Bye-bye!